May hapon mga kamami. Ako di ipakita sa inyo ang bago nga lamisa. Ano siya mga kamami. Labang-labang. Wow, nice. Ini siya amon solid nga lamisa. Oh, nice. No. Ano siya mga kamami na labaan siya. Ari siya naman gibutang sa amon terrace. Dining table. Solid. Hindi siya mga kamami. Nindot kayo siya. Mo siya partner sa amon sa kalamisa nga ay, lamisa. Dili mga kamami. Bangko di ay solid. Na mo na siya.